si kanubo di mamakindag si sagyang gaya DXCM Call Radio, si ini dalambo si sagyang gaing tenu Dalma Baloy, pagkakita mo ron nalalayo na yung gaya dinner kanasan di mga pangormat, mga bangsami, mga bunibunyan, yung gaya mga kalangkapan, mga wasya, mga ulamatan, wagira kapipita. Sibo si sagyang gaya 92 Future Call Radio, DXCM. Sa mga bangsami na imantod na ikit pakumat mo naging sindawa maliwanag, alhamdulillah, panutano ko ala, laliyan din dartano, tatapan naging kaya sindawa maliwanag. Sa mga bangsami na imantawa oras mga talong na siya yung kaya honorable tano si sa yung Dalma Baloy na may ito ang tumagusin yung drakano mga pantag si sa yung iya kapakatalong mga malagaw yung mga Muslim si sa yung iya idil Adha sa yung isubang sa tano mga pelatan mo pero man si sa yung iya inteno Dalma Baloy si sa yung iya kaya piliatan mo ron na konsyal. Alhamdulillah, inshallah, nakatiyan niya katalungan si sagyang gaya studio tano. Dasal kawarong kay Honorable Mohsin Kalandada. Agi iso ikadua, miya pilitan mo, number 2, konsyal si sagyang gaya Dalma Baloy sa banda imapya na tandangan tano sa mapya pamakinggan. Nagyang gaya bangsa tano si Honorable Mohsin Kalandada. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa man tamassaka bida'watihi ila yaumiddin amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Siya naman sa kanila naman ng mga bagisa ko, mga ginawa mag-ingat sa saging kaya municipality Baloy. Kaya man naging kaya Pangulo Baloy, yung kaya Lano del Norte. Sa mga si ko mga bangsa talo, sa saging kaya Diwalang Arab, so daily emails online sa Manila na sa mga bangsa talo mga salinggan na tayo sa kaya Pilipinas ay mula naging kaya Lano del Norte sampo na sa kaya municipality Baloy may mag-hajj na sisay sila naman to sa kaya Saudi Arabia pag nila kasi kuwala na mapipiyagin na waran na mapipiyagin na tamas inando misimpeta mo sila sa kapipiyagin na sa kaya Tino municipality Baloy. So, langan na ng mga tunganan yan, na pagninta mo si Kuala, mga tunganan yan na may mag-hajj, na pagninta mo si Kuala, ano na yan na mapipiyaginawaran. So, gibli kapag sabita mo si kung mga bangsa tama, mga abroad, malayo sa na pamangilay na sa mga bangsa niya sa salinggan na tayo sa saging kaya na di municipality Baloy na malayo sa na na di kukurmata sila. Nitang tagraw na pinalamatan na naging kaya pagalitan mo manit DSSM. Yung si Habib, Engineer Habib, sarap sa saging kaya estasyon. Dito naman si Sinabuta ay na plagada sa saging kaya municipality Baloy ang Dunatay kati kisutam sa saging kaya Baloy.com pagkalig ulang-ulang ng mga bangsa talo matatago sa saging kaya mga ida mga Arab. So panalamatan tamas ka ng sabab saging katua umupyan na mapya udi na galibukyan kasabutan si sagyong katwa gika paka sa sampaya agyong katwa pia panalay sa lambo
Sige kita saltana sige mga bangsa tanan na isabot pa man na napya kagya ululanon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mitang pagrahanan na ito ang material na representative ako aging kaya local government unit. Kung kapag nalunod yung kutwa Andaributa, yung kutwa katatantagan ng municipal mayor, yung ito si Halita Taluali, yung kutwa municipal vice mayor si Mustafa Ali, gusto mga konsyal. Ikaduwa na sa kanila tigil ko makapatsisagin kaya Mahad Abdulaziz Al-Islami unga o galibakiwa lang wala mapiataw sa saging kaya municipality Baloy o sa mga padadatan na kaugupatan mga bayrogyan adyan ko tuwa kaya Penga o Lokstano si Gumintong Ali sa saging kaya Mahad Abdulaziz Al-Islami panalamatan tanong silang sabab sagyang kutwa kaya may galibigirang ko kaya support iran si sagyang kutwa Lokstano ngayon mayor yung kutwa si Gumintong Ali na mga so galibikiwan lang na napiataw sa sagyang kaya Baloy sa imantong na ayad ni Manto Akuan katatantagan maritan na sa sagyang kaya Mahad Abdulaziz Al-Islami na sumya ka registeron na nalikabay sa Sanggidugol na Dugatos Imanto. Alhamdulillah, pinalamatan tanaswala sa sagyang kutwa mga kadakala. Adyan kutwa mga mata, adi si sakuya si sagyang kutwa katatugan na ba si sagyang kaya Quran na biging kaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa kagyaginan may paduman, udi na gana terkatano, wana na Rasulullah katiriyan na natina tarakto fikun syai'in in tamassaktum bihima falan tadillahu abada. Ini ganat takar kami ginaging ka na naduasay sa din sa tawa mananin na kapitong na nabidang madubeg sa doon. Yun na sa tamanan to na nananakan doon sa mga alintano kung kapagulan nila naging kutwa Lokstano si Dr. Madid Ilyas Lipi Ali Aguso Vice President yung takatapang taga-nasulatan si Abu Bakar Ali si Judge Osop Ali tantuan na laging kutapan naguntaman nila sa kapugusyur aging kaya Mahad Tanuan Mahad Abdulaziz Al-Islami mga luksami mga pagaryani ayaw niya sabab kaya tiruan siya na sabab si sagyang kaya gawitan mo pakatatalingan mala agi so pesta ulang-ulang ng mga Muslim si sagyang kaya dunia na iman to na sabab ko kipikila yung tamirong sagyang kaya madrasatan mo Mahad Abdulaziz Al-Islami na nanapakilalaw naging kutwa na nanyan na sulubot paratea na imanto na napiagulungan sila naging kutwa kapapang taga na sulutan tamo si saging kaya Baloy si Abu Bakar Muntil Ali Sultan sa Baloy na napianagong tamo na yan na di urugyan sila sa eman na yan na kautuan na naging silang malumpyo sabab sa ginan nadabas ang kapagilalayan nagudabasan kuan kagya saka-sakaw udi na sala-sala si sagyang kay din Adha al-Mubarak di ka pagimbitaran ko lang-ulangan ng mga bangsan si sagyang kay na municipality Baloy sabab maugup ka naman buya saka-sakaw si sagyang kaya kapkutubatan kapkatalong mga kutuba sa apya subuso mga walaytan udi na suluba walaytan ayapan mo ba naman yan na naging kutwa mga luluwan yan na kialimpiwan tanong niya ilay tanto mala sa salatan mo uli na sa kasakatan mo si sagyang kay kapakataling markatan naging kaya gawitan mo mala ang mga Muslim si sagyang kaya dunia ayaman di orugong pa naging kutwa kapapantagan na barangay chairman yung kutwa si Miller di sumangkop gusto mga padadato pagkipili man to gusto man na niyan na naandong nga mapipili
lagi dagyang kutwa si barangay Kagawad, sa Binadjali, yung kutwa mga pagyan ng mga Kagawad, maapya ko niya sa yung kutwa di mo tanto kinumurasan si sa yung kutwa mga ingiranyo. So mga bagyo pagipili, lagi dagyang kutwa bubayak na hita si Andini ba? May lakar ito na kaya lipat ilan o yan. Why, may lakar na ito na ito, panagunta mo na ito, yung kutwa Ustad po mo, pakatataling ng panabarangay Kagawad, yung kutwa si Usama, Bayabaw, yung kutwa si Andini ba, yung kutwa siya kito Abu Jawad, madakal sila nito, aspirant to pama, kuwan na di orugilan, agalabak, yung kutwa kaya panupot, o di na kaya palumpiwag yung kutwa mga Maritano, sisaging kaya mga hadabila si Al-Islami. Kutwa na ito nilang saging kutwa suldamad, mga hadabila sis na taman ba sisaging kaya pagyan, na inita ka bigiraro po nito. Sabab sa amananan adugunelay, matang, aging kaya mga hadabila sis Al-Islami na gusto mga padakuan, na sisiyap nila sa mga lagawitan mo, pagulunan sila na yung kutwa na kapapantagan. Uli na pagalitan ng uli na loksyo. Yung kutwa si Sultan Abu Bakar Ali. May pantaglo mga bangsami. Nananaginan na sa kasakaw. Si Sajin kaya kapakatalong naging yakay din abha. Tandingan, uli na panaguntaman sabab sa yung kutwa mga guritano. Si Sajin kaya mahadab bila si Al-Islami na niya kaburog sila na mananan na galabak, naguanin sa ayaman na karton hugup silang sa imong to nagyod ni kapagin bitaran ni kanu di kanu pindu di kanu bukbukal kaadam nilay amata na so kaplumpyo na benar kakilala si kamananan ng mga tao ang mga lumin sabab sa ang nazata to minal iman so kaplumpyo na padana na si Paratiya si Allah subhanahu wa ta'ala isa na napakakilalaan ko Paratiya yung kanan akalulumpyo na berta Aguswan na mga padakuan. So, yun na nakapinalamatan ng kano, data dilaboso sa kanon. Sabab sa yun kaya pilaan nila kang peruman. Dialiyakan sa mga galabagakan. Mananan na inidorugakan. Si ko mananan na mga galabagakan, mga pipya, lagi ba yun kaya mga problema na pinaguntaman na nakan. Bigyan ko ito mga padak na nananyan na mga konsal ko kapag ulan nila nagyan ko ito Loks Talo Mayor, nagyan ko ito si Halipa Talo Ali. Ayaw malang nagyan kaya madrasa, ay siya pito nga marakan si Sagyan ko ito nananyan, kaya bali ako nagtama, nananyan, guru, siya porta ko, so sugyan yan. Okay. Kata taman duminan to, kati sabab sa dyan kaiyakuan, kapakapaniniat, aging ka mga guru, pagulunan sila na dyan ko to si Sultan Abu Bakar, naman to na alhamdulillah, niya kilalatan niya aging kaya mga bangsa tanong sa dyan kaya liwa Pilipinas, so panabangiran, na mga tantuan na pamikiran nila sa ando na ikaw gupikiran siwa naman yan, ng mga Muslim si Saging kaya Pilipinas na ayamala naging kaya Mahad Abdulaziz Al-Islam. Yun nga pag-imbita lang kami kung mga mga pagari, ubod mo mga tayo, mananan na nakatrang mga di, naligan na pindarenon, ayamatan naging kail mo, naging isa, unahan, o kapyo kapag-ilitaw si Saging kaya ni Tilo niya. So ilmo, Naginan itikinal, o di na ipatigo dia si Salomon Nanori, na ipatigo dia si Saging Kadina. Kaupa mo kababa ay lumitaw, nabuding ama na niya na pamikiran na matya, nagudamit pa na magiging na matya, o may kadaw maging kutwal mo. Nasuil mo, nalagi diwa mo na niyan, na kaya pilihan, o Nabila Sulaiman, na apya ka pamili sa iyong kutatalo, so alam mo, so kabato, so tanok, na
pilihan naging ito ilmu, namimilag siya sa kabato, namimilag siya ang pensyon na nananatano. Yung kaya ilmu, na lagi ba nino kapanamigay? Ayun ka na nakapanamigay na ayamat makipanamigay ka na yung kuto admir kikaw. Na nagido ka uyag-uyag. So kapiro, na aya kapiro, hingga kapakapiro, naging kuto katawan ka so pagpiro na ka. Uy, ka andi dumikal nga naging kuto katawan ka. Nanya kapiro ka sa ayaman na yan, nananabas sigurado niyan. Natamay sa sukataw, nasisir ka, nasukatiro, nabibinikil nga naging kutuwa katiro ka matya, sarap sa giyong kutuwa kataon ka. Isa pa kay baratan namin na lagi ba giyong kutuwa galabak, kapunday. Nagiyong ka na nakapunday na isa pa naguntaman na mala, o di nakatatagul ka sa bagay naguntaman, na nagiyong kuto, katawin ka sa giyong kutuwa galabak. Kau din ka katawin na malabo ka lakaw. Nasabab sa giyang ko katawin ka na malapanaguntaman ka. Na giyang ko kalapanagutaman ka na kapiyaw din ka din galabakan na lagi ba nanilo mo. Sabi mo sa ano na nakalakatawin ka na kalaging ka. Matira na kalapanagutaman ka sa kapagpakararad. Agiyang ko tuwagan na tanawagan Islam. Bitantagraw na tunalamatan na misyon walang-alangan ng mga bangsa ni. Amin na makinig kami ng ito. Alangan. Pindano Gubuya, dini pendalanan na imanto alungan na ahad, nagutaman na pita alungan na sinan na sa makasusurot, na palulumpidon para sa sakasakatan. O di na sila tanong sa sagyang kaya Aidil Adha al-Mubarak. Ganito lilipati, pakilay tanong, sigo aman na niyan, na napakilitan mo si Allah, amat tanas kita na matatanulong tanong sa mga gawitan ng mga Muslim na mga ala. Sa batro, panalamatan na kaskano sa dapit tanong niyan, sa pakalibingar ka na bigyan ito. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.